my baby. Got me staring at you, so I'm crazy. Won't you bend that back for me? We won't stop, got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking, but you, I know it, you know it, we make it. Ikaw una, tapos ako sunod. Dapat ikaw man ako. Face of fear. Face of fear. Pagmamaka. Sige na. Sabay ta. Ikaw na lang yun na. Dili lang ito. Kung sa mo, ikaw may lalaki. Sige na po. Ulitin mo, bago mo i-start dapat. A little longer than a few minutes later. Tugay kayo binangambak. Uy, kay ko no. Nalagot yung ko. Uy, kayo sa... Ang sa may feeling ni mo tot nga, nakaambak ka ito. So, yung sa feeling ni mo, Ito po ko. actually, nangambak kami dito sa underground. Siya yung hotdog, pero... Tatong nag-ano, Maxima? So actually, moto hotdog siya first, but first try na ako. Immediately, naka-decide ko na second ambak na po ko. Third stop na mo, third ba niya, fourth, mag-snorkeling ni. So, tanawan na mo kung sa'yo na. Ay! Ang sudan na to, imuhang gibasa. Ikaw po ito. Yun. Then, try na mo karon say makita sa'yo na sa ilalong mag-snorkel me. So, bili na mo sa bang kaning camera. Switch back to GoPro. A few moments later. Naanami karon. Gano'n no? Medyo wala kayo ni. Not impressed me sa snorkeling. Sayang mahal ba ang snorkeling. 50 among renta. Amot if maulan ni ilang snorkeling spot. Pero wala kayo nakita na mga isda and corals. Ay na corals actually, but not as colorful as Pescador Island na katong natuan naman sa Moalboal, Cebu. So karon is you can see sa mga video dili ka siya nga naka colorful. 2,000 years later. Hello guys, so this is the Quezon Island. Diri daw may magpa-register para sa tip line, which is gusto nito pero nagsab na pa dihang mind, hindi na pa siya gusto. So amo na pong tanawon kung gusto pa gid siya mag zipline. Wala na ta. So mama, zipline ka dili. Caution. 10 person at a time. Hello guys, we are somewhere here sa Quezon Island and nakita naman yung man-made cave na siguro ni siya. Man-made cave lang yun siya. Dili sa may pahulay kadali kay medyo hangak na kayo. Magnum is great. Magnum. So, mo ni ang among view ka. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking, but you, I know
morning guys. So this is the last stop. Actually duha ka ilan namang skip kay higo lang mo daw ka maligo. This is naadiri ang grotto. 1,400 steps daw ni siya para masaka nimo. Magsabot mi nito karon kung masaka ba mi. Okay guys, napag-desisyon na namo nga masaka mi sa 1,400 steps. Guide me, Lord. Guide us, Lord. This is going to be a very challenging challenging step for human evolution. So 1,400. Lord, ikaw na bahala sa mga rest lang may hinahinay para makabot sa grotto. Tot, nabiyaan nakasugod pa gani. So yun, gusto pa na ako makato kay Lord, kay magpasalamat ko sa iya. Okay guys, we decided na hindi na kami magsaka dito sa grotto kay murag di na makaya. Sarapam. Pagod na dyan. Sobra. Mga nata kasunod naman. Nabangga. Tinakaw ba yung stock ko ito nga tabag-batang kinilman. Balak na naman picture na lang. Kita na may angle na at least makita na mo ang grotto. As of now, din na mo makaya magsaka og 1,400 steps. Yan. Salamat ya! So finally, we made it here back sa fort. I'm not feeling well. Punapod ko. Ito si boy. We are heading back to our English. Heading back kami sa Mong and masundo kita ron sa mukhang service. Then manikawin kung makapagpagpag sa Baguio karon na day. So excited na po mag-Baguio. There's medyo stressful. Medyo makakapoy island hopping karon. Dito na pwede magpa-bugnang sa Baguio. Then dito na mag-celebrate anniversary naman nito. Ang birthday nito. Yee! Walay sabihin. Balik lang ko niya guys. Garbage fee. Actually, mag-deposit ka og 200 pesos para sa garbage fee, and then pagbalik nimo is ipa-refund mo ang 200. So, yan ang pinaka-disiplinado diri sa Alaminos. Mga tanat na diri. Thank you. Carrots. Tulad lagi na ito na nakitaan. Governor Island, Virgin. Kita o yan. Liwatan nila o ka ng... Siya yun, ito nila baligyan. Ano? Pwede pa ano? New Scout Island. Yan, ito yung sundot namin. Thank you ya. A few moments later. Okay guys, we are currently having our lunch karon dito sa Bipak sa among room ng stayhan. Now check out time naman sa 6:30 pa man mamayang gabi, pero mag early out ni because habulo na mo ang kaning Baguio. Pack lunch na mo pero murag dili gid mo siya nakaon dili sa island. Anyway, kaon mi guys, and karon susundan ako ang vlog kay mag-prepare me for Baguio. Then mamaya separate ako ang vlog mo on the way to Baguio. So yun guys, thank you so much sa inyong pag check sa mga vlog, and birthday nito tugma. Happy birthday to you. Walay cake nang gihapon. Palitan na lang cake, surprise din ako. Palitan din kang cake ko nun. Surprise din ako. Anyway, kaon na mi guys, and thank you so much, and naagta. Baby.